Uy. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng sinigang sa bayabas na baboy mga kapudibit or bulanglang babi. At meron tayong sausawan, patis, and drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. Ang nag-request po ng bulanglang baboy ay si Vivian Galvez at si High Flash. Ayan, bulanglang baboy daw po. Kaya ito na po yung request niyo mga lods. Manghantana. Manghantana po. Siyempre, rice. Yan. Ay, may nasa po. King patis ko. Ay, tingnan nasin karay. Unang subo na tayo. Tara. Ay, naku, yoy. Uy. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibit. Manghantana po. Gandos. Sarap. Kape yung gabi. Yan. Thank you. Gabi. Gabi sa Kapampangan, gandos. Siyempre may gulay. Kangkong. Sarap. Sarap ng sabaw, mainit-init. Ang sarap. No? Magluto na po kayo.
Bulang lang. Bulang lang. Or sinigang sa bayabas. Balik masabo. Naman. Ang sarap. Ang sarap. Ano na kami na may sasabi. Kasi manyaman yung pamangan. Pag hindi po kami nag-uusap ni Ate Albi, alam nyo na this. Seryoso kami sa pagkain. Seryoso. Gutom ka. Ano oras na kaya? Alas 3 na. Alas 3 merienda na to. Siyempre, alas 3. Oh. Lampas na kami sa lunch. Pamerienda na. Merienda tsaka ano na apunan. Oh. Sa gutom namin, hindi ka talaga makakapagsalita. Kala nila magkagalit yung magbiyanan, no? Oo. Mabiyena. Ako yung tatay. Oo, de. Chloe tsaka Kai. Mama ni Carlos Yulo. Ay, hindi pa rin sila okay. Ay, ikaw, huwag kang magbo-boyfriend ng Carlos Yulo. Olympics. Idol ko sa. Idol ko yan. Marunong din ako mag-tumbling. Marunong din ako mag-tumbling. Tumbling. Kulay. Ay mo na, guys. Gusto mo pa? Okay na yan. Busog na tayo. Tsaka yung oras. Ano? Bubulong niya po. Sabi ko, ang sarap. Ano yung katabal? Sarap.
Magsha-shoutout po tayo. Yan. Happy birthday po kay Mary Jean Trinidad. Ayan. Happy birthday po. Jocelyn Cruz po from Santa Rosa. Meds Arias. At kay Shannon Pajardo from San Diego, California. Ayan. Shoutout po. Unting Gregorio. Evelyn Nacionales. Happy birthday daw kay Soledad Jasmine. Happy birthday po. Aaron Chu from California. Shoutout Iris po. Velasco, shoutout daw kina Iris Josel Sarmiento from Bicol. Ayan. Aradel Romana from Pabialo, Quezon. Rosalie Jacinto and Jacinto family. Shoutout Lilian po. Merana and Merana family from Dubai. Shoutout po. Becket Pagaddu. Ayan, shoutout po. Cez Perez, shoutout daw kay Jack Jojit. Ayan, Jack shoutout Jojit, po. shoutout po. Elinita Villaray. Ayan. Shoutout po. Ayan, at kay Nanay Babe Kaluya at kay, sino ba yan? Kay Camille Garzalia. At kay Ruby Garzalia at kay Elise Garzalia. Shoutout. Tita Olivia. Tita Nelly Pineda and Tita Sicha. Shoutout. Yes, mga kapudibis. Agi sa mina naman yung pamahan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. We love you.